May kayong electric kapaus doon? Asa ba eh? Sang yadra ba ni Tiri? Oh, ya. Dali kage. Opa. Wait. Uyab mo yung Oji. Ano ito? Tama kitawag. Si Aryong ba katong yan ako niya. Asa, hindi mo ito siya namisita. Oh, may diyang kung ito? Uyab. Pag-asam sana. Hinaga. Ano yung mga mungo? Kan. Di yan ta mahapit ay. Kardo, di mo dayon. Dili na. Di mo dayon sa kardo. So, mabaligya ako na itong mabaligya. Si kardo ang palit. Na si Ivan. Di naman itong sugot siguro. No? Kaya nagkuhaan na siguro niya. Anak-anak ito. Basta mo sugot ang mga nagsuon. Hindi mo sugot, hindi na mabaligya. Mabaligya. Ganyan eh, no? Suwayan gining Honda Vita ron. Sa ni kasada dari si Poldos. Kita ko madto. Baliban ni ko gabi igod. Saba ang kayo. Bisa na nang koy kuan. Trabaho ron. Para kuan to palit tambal ibintoy. Check up mo siya itong niagay kay sigilig sakit ang tiyan.
Imnanan sa dito diyo. Dagang yung tao. Icon. Mabre ka papainit. Ngayon ito ron, huwag ka nang kuhan, tapihan. Ako sayaw ay umatagan niya, ni Uwan man, di ahak eh. Ni-chat kita ko GC nga niya, ilang ko siguro dayon, oy kay kuhan. Uwan, naya ni Urong. Ano imnanan kani. Dato yung tagihan ni kada gabi ini mag-inom mabuntagan pa. Ano tayo kapihan sa lahat. Lagi, mga pita. Oh, kape.
Ah, Binji. Kining ko na? Asa ba siya ron? Kane? Ji. Ji. Asa doot ba gawas? Kung bata ay. Ji. Tara. Asa mo dito? Ikaw mo kuan eh. Ilog. Balik ang ganda ko na. Kuan ito.